sa video ko. So, mag-subscribe na kayo. Tapos, i-click lang din yung notification bell para update kayo sa mga bagong video. So, paano nga ba makaka-avail ng bahay sa pasinaya? So, sa halagang 10K lang. Yes po, 10K lang po. Na ating binayaran sa pasinaya home. 10K reservation. 10K na yun is for the reservation. And then, yung iba po, mapupunta po yun sa installment ng ating tubig. Ang maganda pa po dito is no equity po o wala ka pong monthly binabayaran. So, magbabayad ka lang po kapag na-turn over na sa'yo yung unit. So, regarding naman po sa ating mga requirements, so, madali naman po ang requirements na pasinaya. Kung pag-ibig po tayo dapat. So, kung ikaw po ay pag-ibig member, so, qualified ka na po para sa ating pasinaya owner. So, ganito po, work ka na, almost 24 months. So, pwede ka na mag-avail o magpa-reserve sa atin. Okay? Plus, meron kang 10K po. Bukod sa 10K, dapat meron kayong requirements. So, yung requirements na ito is yung ating isaw, xerox copy ng ating LEC. Pwede rin po ang ating original yung ating 1-month payslip, tsaka yung ating barangay clearance, purpose for then yung true value ID natin. Plus yung ating 10K. So, dapat po yun ay nakaprepare na bago po tayo magpa-reserve. So, yung ating unit po ay sumusukat siya ng 36 square meter. So, kung ilulong natin siya sa pag-ibig, so, nagkakalaga siya ng 500,000 pesos. Pero po, kung imamantik po natin siya sa pag-ibig na, so, papatak po siya ng 2,800 a month. Bali, babayaran natin siya almost 30 years. 30 years to pay po yun. So, yun po ang babayaran. So, kung willing po kayo mag-avail ng unit sa Pasinaya Home na Cavite, so, please contact lang ng number ko and then message lang po kayo sa messenger ko. So, yung mga other details po, pwede ko pong i-share sa inyo paano kayo mapapadali yung inyong turnover ng unit. So, itong video to ay base lamang po sa akin na experience. Yung ako po yung nag-start pa lamang po ako ng pagpa-reserve ng ating unit mismo. So, yung mga detalye pong ito, ikakalala naman po ako na maaaring makatulong para mas maintindihan yung maigi yung aking ini-explain. So, ngayon po, share ko lang po na naka-avail na po ako ng unit. So, naka-turn over na po sa akin yung unit ko. So, blessed po ako dahil meron na po akong sariling bahay. Kahit medyo nag-antay po ako ng matagal sa pagpaprocess, blessed pa rin po. I hope nakatulong po itong video to para sa mga katanungan niyo. So, pwede naman po kayong mag-comment. So, maraming salamat po. Thank you for watching.